Masantos siya labid si kayo namin mga karo. Ni dalamay ka iluto tayo karo ini. Paluwag ko ng kapasantan mga karo. Saso. Gaya mo to mga karo. Dalamay ingredients tayo mga karo Alam mo pala mga karo. Ng kaot ko alas 4. Kaya oras. Sampai anak kelalauan tauran mga karo. Mamauran lang talaga mga karo. Pit-pit tilay bawang mga karo. Sinusuran ng satan mga karo. Sandyakon ko mo kayo. Kaliwag di magkusina kayo. Kusina tayo. Napasatip mo. Kapunitarong to. Tarong mga kulang ko mga dyan. Tumpong-tumpong na yung mga karo. Paano balibal pa ng kusina dyan. Kumusta kila namin mga karo. Alin sa kila nung araw ako makaka-gaway video ta. Mga nitrabaho tayo mga karo. Pero gagawin ko mo tengke na yaran ko mga karo. Paano yun. Yan. Kasabiyod labiyod. O nga rin, may nabantayan nyo. Salamat at sana may pambabantay na video mga karo. Ang balbala nga may sili. Kasi nga may bibil to may naarong dati. Ang balbala nga. Lipistik to mga karo. Pero napi ka pala natin sama mga karo. Single tayo natin. Mga lahat mo mga karo. Saan tila-ramay kayo mga karo. Patatas. May carrots. Dan bell pepper. Galit yung pangkadoy labatan mga karo. Tangkalag may patatas. Alilay balbalog mo. Taparo magpayagakin. Ulam mo. Katong may sakya yung pangkapak ko labat. Timbong dalalamot sa oran at satan mga karo. Uran lauran. At may king ko mga karo. Ito sinaan ko yun. Ingat kayo namin mga karo. Yan Lang kapala itong uran to. Magkawit kayo payong nyo mga karo. Mga karo, hangon tila may payak kaamintan mga karo. Payak na may manok ya saso. Ikaldirita tayutan mga karo. Balbalag ta na payak katon pinutok ko may jadkin. Paano aga masipasipal mga karo. Mga karo nilos ko yun. Naani walay gawad tayo sabi sa mga karo. Siyempre, manggi sa tila mga karo. Ano na talaga taba. Siyempre, ipirito tayo ni Manaya Maikin. Balang manggi sa karo. Ipirito to ni Maikin Manaya mga karo. May patatas dan carrots. Kanto karga ipamintatan mga karo. Salamat mga karo. Kantayo kargay asin. Ano wala na lasa to may kintayo. Carrots dan patatas mga karo. Iwala mga karo. Karagtuwakan mga karo. Manggi sa tila mga karo. May re-request manayangan ken mga karo. Si Aro Joel, pinabalangak lamay ken Aro Joel, may ibabaga, may pabalangan ko ni, may bawang, pinabalangak pa. Request mo siya. Kumusta kalagtan, Aro Joel? Isang tao, kaganti lang ba yata isa tatao yung mga kaaro? Paano mungkin mo kumasa ito niyo mga kabutula may kin mga kaaro? Patatas at carrots, sana may bell pepper, saan tayo karga ito tomato pistan mga kaaro.
paano kung kolor may gintay o saan wala day sa taaksan to. Ayan. Ayan tayo tumitot ni atambay ni nanlambungan ko ikin mga karo may payakya sa so. Ika to isabaw tayo paano mas malasay sarsa tayo na ani mga karo. Ayan. Algan tayo paano say lasa to may sarsa mananam. Ni tala mga kaaro ni kinagaan to lalaw, naupo lalaw may kinagarga to mga kaaro. Salamat at sara mga magsishare video mga kaaro. Talaga salamat at si kayo. Nakaba yung lara tayo nga lang yun, patang kayo mga kaaro. Nalgaan ko ay bitsin dahil sa taasukar at asin mga kaaro. Santay na karga ay Reno, baka naman Reno. Ayan. Bali-bali mga kaaro po ito lang makaparaso. Ayan. Lugar-lugar naalala may sakton lapot to mga kaaro. Tawayan ng kaaro lang. Okay lang po no mga kaaro. Sa wakas timundalo rin mga kaaro. Tayo lang sobrang satan. Inang! Amang! Mangantila! Salabit si kayo namin mga kaaro. Labi anak la. Mangantay namin mga kaaro. Mangki mo lang tatakong yun. Ang kaldiritan saso. May payak mga kaaro. Bali-bali ko lang ito mga kaaro. Nalay timpla mga kaaro sa atin. Mantayin namin mga kaaro. Sabayan nyo, pangkim ulatad kaabuan nyo mga kaaro. Kumunta, supportan nyo agad sa may video mga kaaro. YouTube channel Aro Vlog. Subscribe yak di man, tan share mo ko, naman comment kayo mo ko. Aro Vlog jad kinmat mga kaaro, jad Facebook page. Like, share, and comment mga kaaro. Paano nakin tayo may kin at umbalog ko mga king ko ay channel ko mga kaaro. Salamat at si kayo mga kaaro.